sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kaniya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang mga tao, kundi upang iligtas ang mga ito sa pamamagitan niya. Nang panahong iyon, iniutos ni Emperador Augusto na magkaroon ng census sa lahat ng nasasakupan ng imperyo ng Roma. Ang unang census na ito ay ginawa ng si Cirenio, ang gobernador ng Syria. Kaya't umuwi ang bawat isa sa sari-sariling bayan upang magpatala. Mula sa Nazaret, isang lungsod sa Galilea, si Jose ay pumunta sa Judea, sa Bethlehem, na bayang sinilangan ni Haring David, sapagkat siya'y mula sa angkan ni David. Kasama niyang umuwi at upang magpatala rin si Maria, na kanyang magiging asawa na noon ay kabuwanan na. Habang sila'y nasa Bethlehem, sumapit ang oras ng panganganak ni Maria. Sinilang niya ang kanyang panganay na isang lalaki. Binalot niya sa lampin ang sanggol at inihiga sa isang sabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Doon ay may mga pastol na nasa parang at nagbabantay ng kanilang mga tupa ng gabing iyon. Lumapit at tumayo sa kalangitan nila ang isang anghel ng Panginoon at nagdiwanag sa kapaligiran nila ang nakasisilaw na kalwalhatian ng Panginoon. Ganoon na lamang ang kanilang pagkatakot. Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot. Ako ay may dalang magandang balita para sa inyo, na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Isinilang ngayon sa bayan ng David ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Papuri sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya."
At nagsasakripisyo, pansamantalang sakripisyo. At kasi ang tungo po natin ay eternal. Sa mundong ito, may sacrifice. May dadanasin tayong mga katigatian. Because the Bible tells us that in this world there is tribulation. Pero huwag kang mag-alala, nakarasan mo lang yung loob sa pagtagumpayan na natin. Kapag ang pagtagumpayan ng Kristo, yung gawa ng mundo ito, mapagtatagumpayan din natin kasi anak niya po tayo. Kaya sabi mo sa iyong katabi, pinagpala ka namin. Okay, and without any further ado, if you have your Bibles with you, kindly open your Bible in the book of 1 Corinthians. In the book of 1 Corinthians, chapter 1, verse 26. Okay? For you see your calling, brethren. How that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble, are called. Tingnan nyo ang inyong pagkatawag, mga kapatid. Sapagkat kakaunti sa inyo ang matatalino ayon sa pamantayan ng tao. Hindi marami ang makapangyarihan. Marami pang makapangyarihan sa atin? Hindi marami ang isinilang na marangal. Sinilang ba tayo marangal? Are we born noble? No, we are nothing. Amen? And in the book of 1 Corinthians 7:20, let every man abide in the same calling wherein he was called. Ibig sabihin po niyan, tayo po ay mananatili. Ang bawat isa ay hayaang manatili sa kalagayan ng siya ay tawagin. Ikaw ba ay alipin ng ikaw ay tawagin? Huwag kang mag-alala. Subalit kung magagawa mong maging malaya, samantalahin mo ang pagkakataon. Sabi mo sa katabi, malaya ka. Ay, pagpalain mo tayo lahat. At tayo manalangin, mapagpala ka ma. Thank you so much. Lord, thank you so much for the anointing and your presence. Be with us and bless your people in Jesus' name. Amen. Okay, Miss DVD po. Ayaw pa yung makakapon. My preaching this morning is entitled The 3 H's of Height of God's Calling. Matindi po yan. Matindi yung H's na yan. Feeling heaven. Feeling hell. Ano pa ba kaya? Pili lang ang tao. Para huwag ka mag-alala. The book of 1 Samuel, chapter 3, verse 1. Alam niyo po, ang unang tinawag yan ay si Propeta Samuel. And the child Samuel ministered unto the Lord before 80. And the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. Napakalaga po ang pangitayan ng kanilang kapanahonan. Sapagkat ang Panginoon ay hindi nagpapakita ng mga pangitayan sa mga propeta ng Diyos. Dahil sila po ay matigas sa ulo, hindi sila tinutukoy ng Diyos. Dahil sa kanilang pagkakasala, they were stubborn and stiff-necked on their generation. Kaya dito po, ang nanay niya po ay si Hannah. Nakikita po natin yan sa 1 Samuel chapter 1 verse 2. Wala po dyan. Kwento ko na lang. 1 Samuel 1, 2, 4, and 8. Ito po si Hannah, may asawa po to si Elkanah. Mahal na mahal to kasi dalawa sila, dalawang asawa. Pero mas mahal niya si Hannah. Ang problema, si Hannah po ay baon. Wala pong anak. Kaya siya po ay nanalangin sa Diyos at siya po ay namahay sa templo.
ay pinangako niya sa kanyang sarili na kung magkakaroon siya ng anak, iaalay niya sa Diyos. She will offer it to the Lord sa buong buhay niya. Amen? At ang naging anak niya po ay naglihi at dumating yung panahon na tinugon siya ng ating Diyos dahil siya po lagi nasa templo ng nanalangin. Halos nag-stammering slip siya, nag-spikintang siya, humingi po siya para maging masaya po siya sa buhay. Kaya dumating yung panahon na naglihi at ipinanganak ang Samuel. Yan po si Samuel. Okay? Si Samuel po, siya ang unang propeta na kung saan unang hari ng Israel ay si Saul. Noong kapanahon na niya siya ang propeta. Dahil ang mga tao po, noong kanilang kapanahunan ay humingi ng hari. Ang mga tribo ng Israel, there are 12 tribes. Kaya sila po ay nainggit sa kanilang kapit bansa na may mga hari na naghahari sa kanila. Kasi during that time, wala pang hari. Kung mapapansin nyo, si Moses ang nag-lead, tapos pagkatapos kay Joshua, pagkatapos Judges. Mga hukom. Yan lang ang nag-lead sa mga tao. Ngayon, umilig sila ng hari. Kaya ang sabi niya, okay, dahil naging propeta po, si Propeta Samuel, nasa templo po siya, at bago siya naging propeta, may pagtawag sa kanya ng ating Panginoon. Sa 1 Samuel 3:1. And the child Samuel, okay? Meron pa? 6. And the Lord called yet again Samuel. And Samuel arose and went to Eli and said, Here am I, for thou hast spoken. And he answered, I called not my son. Lie down again. Okay. In other words, 8 and 9, tatlong beses po na may tumawag sa kanya. Kasi during that time, si Eli po ang propeta. Bata pa si Samuel. Magbibinata. Kasi inalay na po siya sa templo. Doon na siya lumaki. Amen? Kasi yun ang pangako ni Hannah sa Diyos. Kaya nung tinawag siya ng ating Panginoon, sabi niya, tinawag niyo ba ako? Propeta Eli? Sabi niya, balik na sa ikanto. Sa 8. Pumunta ulit. Kayo ba tumawag sa akin? Kasi Samuel. Hindi kita tinatawag. Pangatlo. Sabi niya, okay, pag tinawag ka ulit, here I am, Lord, speak. Panginoon, nandito ako. Mangusap ka. Diyan na nagsimula ang ministry ni Samuel. Kaya ang mga tao, naniniwala sa propeta ng Diyos. Amen? Kayo ba naniniwala sa propeta ng Diyos sa panahon natin? Ang papag-aralan natin ngayon. Alapayan natin ang ating Panginoon. Kaya, dito po mga kapatid, di ba po Ephesians chapter 1 verse 4, according as He had chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Pinili na po tayo. Iba yung pinili, iba yung tinawag. Amen? Kasi may proseso ang pagpili. Ang sabi ng Lord, maraming tinawag, o konti ang pinili. Kaya sabihin mo sa katabi, pinili ka rin. Kasi yung tinawag tayo, hanggang kanya na tayo. O, daming tinawag ang Diyos eh. Ang dami. Yes. Sinabi ng ating Panginoon niya sa Book of Matthew, there are many called, but few are chosen. Si Kristo mismo nagsabi, totoo po yun kasi may proseso po eh. May proseso kasi ang pagtawag. Kaya dito po, tayo po nahintil. We are Gentiles. Pero mo mga kapatid, tinawag tayo bago pa magkaroon ng foundation, bago palalangin ang mundo nito, na maging banal at walang kapintasan sa Kanya na may pag-ibig. Ibig sabihin, kaya mo magpakabanal? Bakit? Sinabi niya eh.
Ephesians chapter 5, verse 10 yata. We are His workmanship, created by God. Nilikha na tayo para maging banal. Ito ay lalakaran ninyo. Kaya, pag banal ang pinag-usapan at bisyo, talagang mamimili ka. May sacrifices. There are sacrifices. There are tasks to be done. There are sacrifices to be followed. Pero pagka ikaw ay sumusunod sa ating Panginoon, hindi ka mahirapan. You know why? Because your calling and your gifts are irrevocable. Ano ibig sabihin? Ang kaloob na binigay sa atin ng Diyos at ang pagkatawag sa atin ay irrevocable. Hindi nagbabago. 11:29 na Book of Romans. Kaya hindi nagbabago pag tinawag ka ng Diyos. Hindi nagbabago. Kasi Diyos siya. Bakit ka tinawag? May nakita niyo sa puso mo. Sa dami ng tao sa mundong ito, billion po tayo. Pero ilan lang yung tinawag at ilan lang yung billion. At isa po tayo dun sa and then everybody say amen. Amen. Buti na Diyos, bago pa lang foundation ng mundo eh. Nandiyan ka na, nasa isip ka na niya. Kaya sabi niya sa John 15:16, ano sabi niya? Hindi kayo pumili sa akin. Ako ang pumili sa inyo. You have not chosen me, I have chosen you. I have chosen you, pinili ko kayo, and ordained you that you should go. Kaya nung pinili na tayo, tinawag tayo, may gagawin tayo. Sabi ko siya katabi, may gagawin tayo. Yeah. Kasi walang ginagawa yung iba eh. Para bang hindi siya tinawag. Parang Lord, tinawag mo ba ako? Bakit lagi ako nagkakasakit? Bakit hirap ako sa buhay kung tinawag mo ako at pinili mo ako? Diba? Sabi ng Lord, and everything, give thanks for this is the will of God. Kung nahirapan ka, huwag ka mag-complain. Kasi sabi niya, ang lahat ng bagay, pasalamatan mo. Kasi kalooban ng Diyos. Hindi ka niya pinapahirapan. Nahihirapan ka lang kasi proseso po yun. Amen? Kasi entering heaven is not a compulsory. Hindi po ganun kadali makapasok sa buhay na walang hanggan. Kaya pag pinili ka ng Diyos, kinig ka na at sumunod. Pag nakikinig ka at sumusunod ka, matalino ka. Maraming nakikinig, hindi sumusunod. Ano ba yung naniniwala ron? Okay? Kaya kukunti lang pinili. Now, verse S. Tingnan natin, high calling. Grabe. Di ba kung Philippians chapter 3 verse 14? Philippians chapter 3 verse 14. I press toward the mark for the prize of the high calling. High. First H of God in Christ Jesus. Sino naman tumawag sa atin? Diyos. Sa pamagitan ni Kristo. Kaya sabi niya, magpatuloy tayo mga kapatid. Tungo sa mithiin para sa kandimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos ay Kristo Jesus. Dakila yung pagtawag, there is the mark. Kaya sabi niya, magpatuloy, I press toward the mark. Kahit na may problema ka, kahit na may nararamdaman ka, kahit na nahihirapan ka sa buhay, magpatuloy ka sa takbo. Because when we become a believer, there is a mark. There is a race. Meron na tayong takbuhin. Meron na nakataktang takbuhin. There is a race that's set before us. You make your choice. Curse or blessing. Diba? Deuteronomy chapter 20. Ibe-bless ka pag sumunod ka. Kasi tinawag ka. Hindi ka lang niya tinawag, pinili ka. Kaya matindi ka.
Just praise the Lord. Hallelujah. Amen? Karaniwan ang problema na tayo. High schooling ba naman? Ang tindi ng pagkatawag sa'yo, Diyos ang tumawag. Hindi presidente, hindi hari, hindi chairman, hindi mayor. Diba? Kukunti lang tayo marangal at mahal ka. Sino ba mahal ka rito? Wala. Amen? Diba? Ganun talaga. Magpatuloy ka lang, sabi ng Lord, magpatuloy ka sa iyong kalagayan. Pero, pag alipin ka, abay, samantalin mo ng pagkakataon para darating ang panahon, habang sumusunod ka sa Diyos, hindi ka na magiging alipin. Ibig sabihin, papagpalain ka na. Kahit na kunti lang marangal sa atin noon, wala marangal man, o kunti lang mayaman, pero pag pinili ka ng Diyos, titiyakin ko sa iyo, gagandang buhay. Gagaan ang buhay. Magiging liwanag ka sa mundo ito. Magiging pagpapala ka sa iyong mga loved ones, sa iyong mga kaibigan, at magiging pagpapala ka sa iba. Kasi nagliliwanag. Let your light so shine to all men. Hayaan mo na magtingning ang iyong liwanag bilang mananampalataya sa lahat. Kaya, sa tulong ng Diyos, kaya. Grabe, no? High calling of God. Ang tumawag sa atin ng Diyos. Grabe, ano? Makalagit na tawag. Hindi ko ma-express eh. Kasi, high calling ang pagkatawag sa atin. Number 2, Hebrews chapter 3, verse 1. Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly consider the apostles and high priests of our profession, Christ Jesus. Kaya nga, mga banal. Sino mga banal dito? Nasa kamay. Dito na makapagtaas. Pag sinabing banal, mananampalataya ka. Kahit na may kakulangan tayo at may mga kahinaan tayo, basta ikaw ay nananalig at nananampalataya at pinipilit mo na makasunod sa Kanya, banal ka. Maaaring sa iyong sariling pamantayan na hindi ka banal at yung mga kaibigan mo ay hindi ka banal. Pero sa harapan ng Diyos, dahil sumusunod ka, ikaw at siya lamang ang nakakalat. Banal ka. Amen? Hindi ako marapat-dapat kay Lord. Pinili ka naman niya. Tinawag ka naman niya. Hanggang ngayon ba nagtutuda ka sa pagtawag ng Diyos sa'yo? Mga banal ng mga kapatiran, partakers of the, pero mo pagmanagali, what is the meaning of partakers? Kabahagi ka sa mga makalangit na pagtawag, consider the apostles. Bigyan natin ng halaga yung mga apostoles, yung mga matataas na saserdote of our profession, Christ Jesus. Grabe, pag ikaw ay banal, i-consider mo na yung sarili mo na high schooling talaga, yung paging mananampalataya mo at makalangit yung pagtawag sa'yo, abay, professional ka pala. Kahit hindi ka ganong nag-aaral. Yung ba naniniwala ron na minsan, mas matalino ba yung mga anak ng Diyos kasi mag-professional? Yeah. Hindi pinag-usapan dito yung sisyo na. At pinag-uusapan dito, attitude. Ang pinaka-bottom line ng isang tao ay character or attitude. Hindi dahil sa pera, hindi dahil sa matalinuhan, hindi dahil college ano. Di ba, di mahirap ka. Tamang-tama na. Basta marangal ang buhay. Makalangit. Diba? Heavenly call. Pangalawang inch pa lang tayo. Hindi pa ako nakakalahati. Kasi marami pa akong kwento rito. Matatawa kayo sa uling kwento ko. Lumawa ka niya ng bata. Lalong tatawa yan. Marami pag gagawin kayo ng Lord, kundi patawanin tayo kasi punong-puno tayo ngayon na stress. Punong-puno. Ay, anong gagawin pa natin? Yung mga iba, manunod ng komedyante, di na makatawa minsan, nakagibi na lang. Hindi totoo yan.
Pero pagka sa Lord, ay, iba. Sabi mo siya katabi, heavenly call. Second Timothy chapter 1 verse 9. Tatlo lang naman yan eh. Ay, grabe. Who has saved us and called us with an holy calling na siyang nagligtas, tumawag ng banal na pagkatawag not according to our works. Hindi dahil sa magandang ginagawa. Hindi dahil sa parangal ka. Hindi dahil sa kilala at matalino ka sa mundo nito. But according to His own purpose and grace. May layunin ng Diyos eh. Kung bakit ka naging mananampalataya. May layunin ng Diyos kung bakit ka niya tinawag. May layunin ng Diyos kung bakit ka niya tinawag. Kaya sabi niya, dahil sa kanyang biyaya, which was given us in Christ Jesus before the world began. Bago pa likhain ang mundo ito, nasa isip ka na ng ating Panginoon, itong generation na ito, 2020, pandemic. Ano ka sa isip niya? Abutan ng COVID. Kaya lumapag ka. Amen? Bakit? Yan hindi. Uli-kuling pa naman eh. Yan ka pagkakalat yan. Gawa ng tao yan. Yan ay turutan ng Diyos yan. Para ang mga tao ay buminto. Para ang mga tao, yung economy sa buong mundo, ay magkaroon ng paglalayo. Yung laylo, yung mag-break. Kasi kung abala ang tao sa pagyaman, abala sa kanyang ginagawa, wala kang panahon sa pamilya mo, wala kang panahon sa Diyos, wala kang panahon sa sarili mo. Kaya pinahintulutan ng Diyos, sinabi lang mo yan. All things work together for good. To them that love the Lord. Saka nagmamahal at minamahal ng Diyos. According to His purpose. Lahat ng pangyayari na nangyayari sa mundo ito, hindi tulog ang Diyos. Gising. Just to fulfill the prophecy. That is just a glimpse of the Antichrist. Mukha po yan ng Antikristo. Mukha po yan ng tatakan para makontrol. Lockdown is control. Vaccination is control. To control the economy and to the populace of the world. Pag sinabing the populace, babawasan ang tao sa mundong ito sapagkat ang law of demand and law of supply is in balance. Kung economy kayo, ay pag sinabing imbalance, maraming kumakain, wala nang makain. Kaya kailangan tapyasin ng tao sa pamagitan ng giyera, sa pamagitan ng virus. Pero hindi pa paintulutan ng Diyos. Kasi ang Diyos ang tumawag sa atin, ang Diyos ang lumikha sa atin. Sila ay ginagampanan lang nila yung kanilang pupulin kasi nasusulat. Sila mismo, hindi nila alam. Ay, alam mo na ngayon na mayroon kang tatlong years. Diba? The holy calling, the heavenly calling, the high calling, and holy calling. Alam niyo po, itong tatlong calling na to ay napakatindi kung iyong susundin. Kaya nga dito sa Ephesians 4:11 and 12. And engage some apostles, and some prophets, and some evangelists, pastors, and teachers, for the perfecting of the saints. Ibig sabihin, for the equipping. Para meron silang magiging sakdal, magiging banal. Ibinigay ng Lord ang kanya-kanyang tungkulin ng fivefold ministry. Nagbigay siya ng mga apostoles, nagbigay siya ng mga propeta, evangelists, some pastors, and some teachers. For the perfecting of the saints.
for the work of the ministry and for the edifying of the body of Christ. Para ma-equip, para mayroon tayong know-how sa pag-evangelism, meron tayong know-how sa pag-ayo. Kasi mahirap na may baril ka, wala ka namang bala, pupunta ka sa giyera. Kaya nga, ang purpose ng Lord kung bakit may apostles, prophets, evangelists, and pastors, and teachers, para tayo po ay magiging saktan. Para yung pagkatawag sa atin, at yung pagpili sa atin, ay magiging karapat-dapat po tayo. Kaya pagdating ng pagtawag sa atin at hindi pa rapture, yung mga mananampalataya na nauna na sa atin, ang ganda ng kanilang kalagayan. Gusto niyo nang pupunta roon? Sa paradise. Kasi, namatay lang yung katawan. Kasi nagkasala, pabalik sa alabok. Kaya dumating si Kristo, para tayo po ay ibalik sa dati. Ano yung ibalik? Ibalik yung dating spiritual world ng panahon ni Adam. Yun yung kanyang mission. Yung buhay na wala hanggan. Kaya, doon tayo sa Book of Revelation, nandun yung yung tree of life. Nandun yun. Kaya sa pagtang panahon, yung nauna na sa atin, na mananampalataya, sila ay natutulog lang sa paradise. Ang nawala lang sa kanila yung katawan. Pero yung kaluluwa, nakapreserve. Because the Bible tells us in the book of Proverbs and Psalms, the soul of the saints are preserved. My God. Kaya grabe ka, nung dumating ang ating Panginoon dito, if you come to me, you will never thirst. And if you believe in me, you will never have. Pag ikaw ay lumapit sa akin, John chapter 6, hindi ka na magugutom. Pag nanampalataya ka sa akin, hindi ka na mauulam. At ang sinabi niya, hindi ka mamamatay. Ibig sabihin, yung kaluluwa mo, hindi mamamatay. Buhay yun. Sa takdang panahon, igisingin nyo ng Diyos. At tayong naiwan, 1 Thessalonians chapter 4, papamunit. Sila at tayo ay aagawin. Caught up, rapture. Ganon tayo, kamahal ng Diyos. Aagawin ka kasi dito po tatakan dito. Tribulation age. Kaya sabi ng Lord sa Book of Matthew, alang-alang sa aking mga pinili, papaising ko ang panahon kasi walang maliligtas. Kaya wala kayong napunan. Pasko na naman. Pasko na. 2021 na naman. Valentine's na naman. Holy Week na naman. Ang bilis na naman. Pati yung timetable ng body clock mo, hindi mo na alam kung umaga o hapon. Hindi ka na makatulog. Gusto mo matulog ng alas 3 na madaling, hindi ka na makatulog. Bakit? Yung ikot ng mundo eh. Kaya huwag na kayo magtaka. Stressful ang panahon natin ngayon. Kaya pag wala lang ng Word of God at saka Holy Spirit, meron ka. Talagang manginginig ka sa nervyo, sakala mo COVID. Kaya sabi ng Lord sa Book of Luke, chapter 18, meron pa ba kaya akong tatnan na may pananampalataya? Kasi pag dumating ang Lord ngayon, pag binuksan niya yung ating isipan at puso, ako puro COVID yan. Puro kahirapan. Puro paghabol. Ano kaya kakainin ko bukas? Samantala sabi ng Lord, huwag kang mag-alala bukas. Pag nag-alala ka, kontra ka kagad. Tapos pagdating natin ang sabi, kaya siyempre magpalakasan tayo. Talagang nagpahugot ng kasi. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos eh. Pero mo, para sa equipping ng mga banal, para sa kasasaktan, at para sa gawain ng Panginoon, at para sa pagpapatibay ng katawan ni Kristo. Sa 13 and 14 niya,
hanggat abutin natin yung full stature of the measurement of our faith. Till come to the unity of the faith. Pag itinuloy mo yan, ay grabe mga kapatid. Kaya punong-puno ka ng pagtitibay ng wisdom ng ating Panginoon. And everybody say amen. Amen. Dahil may communion po tayo. Ha? Alalahanin natin yung kanyang kamatayan. Ngayon. Pero bago po ako magkudkod, meron akong kwento. Oo. Hindi pa pala yung pinukwento, tumatawad. Oo. Ano ba yung bishop? Iba ko magkwento ko na sa'yo. Merong isang laborer, merong isang farmer, at saka merong isang fisherman. Ang kanilang challenge, siyempre may gantimpala eh. Anong challenge? Tatlo rin. Una, patawanin yung kabayo. Nakwento ko na ba yan? Hindi pa. Oo. Patawanin yung kabayo. Pangalawa, paiyakin yung kabayo. At ang pangatlo, patakbuhin yung kabayo. Kasi, yun pa ba kayo? Kasi matindang moralism ito. Ang sabi nung di inuna muna, nagpalapunutan sila. Inauna ngayon yung farmer. Ang sabi niya, okay, yung challenge, yung hamon, patawanin mo na yung kabayo, basta huwag niyong sasaktan, kausapin niyo lang. Kausapin niyo lang. Kaya pagdating nung farmer, ang sabi niya, ginawa niya, kiniliti-kiliti niya yung kabayo. Ayaw talagang tumawa. Ayaw. Ayaw, kahit anong gagawin niya, ayaw. Talagang sumayaw na sa harap niya, ayaw. Talagang yung bunto niya na, talagang galit na galit na. Pangalawa, yung laborer, ganun din, ayaw. Alam niya, pangatong lumapit, teacher niya. Binulog niya sa kabayo. Pastor ako, tawa yung kabayo. Tawa yung kabayo. Binulog niya, pastor siya. Para hindi kayo natawa. May pangalawang challenge pa eh. Una pa lang yun natawa. Arang first degree pa lang yun natawa. May pangalawang halakat eh. Yung pa iyakin yung kabayo. Iyakin. Hindi, ang ginawa, nung partner pinaya, ayaw. Kinausap niya kung anong drama ginawa niya, ayaw. Ganon din yung laborer. Pagdating ng pastor, ito tayo sa offering. Umiyak pa kabayo. Umiyak eh. Para hindi ka natawa. Malapagpili ko na yun, ha? Ito yung pangatlo. Ay, pangatlong challenge. Patatagpuhin. Ganun din ang ginawa. Nung partner. Basta walang saktan, siyempre pag sinaktan mo yun, tatakbo. Hindi. Kasi yun eh, road yun eh. Sa paligsahan, basta walang kausapin mo siya. Talagang patakbuhin mo siya. Ayaw tumakbo. Pareho sila. Pero nung pastor, lumapit yung may lista, sabi niya, gusto mo bang magpastor? Tumakbo! Kayo gusto niyo ba magpastor? That is the highest body, the heavenly calling, and holy calling. Ay, anong moral lesson to? Mahirap talagang maging manggagawa ng Diyos. Hindi ganun kadali. Kasi may pagdadaanan ka. Kung nagkakasakit ka, inalap ng Lord yung pananampalataya mo, paano na makasakit ako? Kaya natawa ng tao, nagkakasakit ako.
Bakit ako nahirapan? Abay, hindi naman tayo pinanganak na lobon eh. Na mahandikat na yan. Pero mo, pinanganak ka ng Diyos. Since we became a believer, we are now at the family of the Lord. Universal Church of God. We are belong to the Universal Church. Kaya kahit na pumunta tayo sa ibang lahi, pag sinabi mo na Acts 2:38 ka, you're welcome, brother. What's your name? Arigato. Oh, wasak. Punta. Diba? Punta. You're welcome. Kahit na hindi mo nasabihin na ano ka, kasi ang mga mananampalataya, di magsisinungaling. Kasi may takot siya sa Diyos. Kaya may tiwala sila kagad. Kaya pagdating sa pagtitiwala sa panahon natin ngayon, ay huwag ka rin mas gano'n magtiwala. Because there are false brethren. False brethren. Nasa Bible po yan. Mayroong mga, ano yung false? May huwad na kapatid. Ano yung huwad? Kunyari, mabait. Hindi tayo pwedeng magkunyari mabait tayo dito. Talagang mabait ka. Naniniwala ka ba doon? Ibig siya, hindi pa ako mabait. Bakit? Hindi ko pa na isusuko eh. Ano hindi mo na isusuko? Yung kapartner ko, parang hindi ko matanggap yung kanyang yung kanyang ginawa sa akin. Ay, kapartner mo na, hindi mo mamatanggap. Hindi na. Kasi mananampalataya ka. Wala kayong pagkagawin kundi mag-forgive. We must forgive and forgive na. Forgive na. Yung iba nagpo-forgive pero hindi nila nakakalimutan. Tayo, pag nag-forgive tayo, wala na. Masakit pisap eh. May pilat pa eh. Kaya mo na yung pilat. Hindi na masakit yun. Ala-ala na lang yun. Yung sugat sa una, masakit. Lalo na pag loved ones mo yan. Nakikita mo lagi. Talaga yung talaga masamang loob ko niyan. Bakit? Yung mana mo nasa buntok, yung mana niya nasa komersyal. Pati yung tatay at tatay na nandun na sa papihira yung nanay at tatay. Favorite niya kasi. Diba? Kahit magkapatid, nagpuportihan. Dahil sa malit ng kabraso ng lupa. Eh lalo na pag malaki. Kaya pagka ikaw ay mananampalataya, talagang, Lord, bahala ka na. Dapat kagaya tayo ni Abraham. Hindi na magkaya talagang siya yung father of faith. Si Abraham, tingnan nyo, nagpasubalin siya. Ano nagpasubalin? Nag-give way siya. Pamangkin niya si Lot, siya nagtala sa kanya sa Kanaan. Ay nung nagmili eh, sige piliin mo na yung iyo. Pinili niyo Lot yung ang kaganda eh. Sabi niyo kung ano maiwan, akin. Kaya niyo ba yun? Ang mana mo dito. Ito commercial eh. Commercial building eh. Ang rental lalaki. Yung mana mo doon sa kanila yung putok ko. Ayaw mo kasi walang pera. Hindi mo alam. Mina pala yung loob doon. Amen? Baka mamaya pupunta ka pa ng foreigner. Oh, I like that mountain. There are many minerals inside that mountain. Amen? Alam niyo pag nasa loob, wala kang natalo ka. Walang iniwan yan sa kwento natin. Wala kang katalo-talo. You know why? Because there are things. I holy, heaven holy, and holy. Amen. Pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon. Alam niyo mga kapatid, sa tutulak po, kung tayo man ay mananatili, grabe, nasa kamay ka na ng Diyos, biro mo. Kaya kayong mga mananampalataya, nasa kamay na tayo ng Diyos. Huwag ka nang tigitiv, kahit anong mangyari. Kahirapan man dumating,
May pag-uusig na darating, kahirapan darating, sakit, karamdaman darating, may problema sa pamilya, kapit lang sa pangako na. Sinabi naman namin, papagpalain po tayo. If you obey my statements and my commandments, then I will bless you. Hindi lang ikaw biblis eh. Even your children still. Pero mo, kahit nakaapu-apuhan mo, pagtaka ka pa eh. Kasi may mga manggagaling sa balakang ninyo na magiging prinsipe at hari. Nung una, hari at prinsipe, mga tuki. Ngayon, ito ka mamaya, kung taka ka pa, mga position niya sa government, position niya sa mga private sector, nagiging blessing yung mga anak niyo sa kanila. Don't withhold your children to serve God. Tinuturuan po tayo na teach your children sa 22 ng Book of Proverbs. Train up a child the way he should go. And when he is old, they shall not depart. Huwag kayong mag-alala. Ang Diyos ang mag-mold niya. Huwag niyong pangungunahan ito. Kasi lahat po tayo ay tinuturuan ng Diyos. Meron tayong kanya-kanyang molding para mag-mature po tayo. And everybody say it. Alalayan mo na yan, susuportahan mo yan. Minsan nga, yung gusto ko, ayaw nila. Oo. Mananampalataya na kami lahat eh. Pero doon ko napagtanto na may molding, may process ang Lord sa bawat tao. Na yan, pahiram lang sa'yo. Yung anak mo, pahiram lang. Yung pamilya mo, pahiram lang. Yung kabahayan mo, pahiram lang. Wala tayong pag-aari sa mundo ito. The earth is the Lord and the fullness thereof. Even the world that there is. Lahat na nandito, kanya. Kaya sabi ng Book of Job, lumabas ako na wala, babalik ako na wala. Panghawakan lang natin ang parangal. Ang yaman mo. Mayaman ka. Mayaman ka sa pananampalataya. Mayaman ka sa kagandahan mo. Mayaman ka sa mabubuting gawa. Dahil sa Diyos tayo, naglilingkod. Dahil kay Kristo tayo sa aso. Yes. Hallelujah. Praise God. Magandang araw po sa inyong muli, mga kababayan po namin at mga subscribers, viewers, at mga kapatiran po natin sa Panginoon. Kamusta na po kayong muli? Naway, nasa mabuti po kayong kalagayan at dalangin po natin na ito pong ating pinagdadaan ng pandemic ay baka wala na sa bansa natin, no? At alam po naman natin na habang may buhay, may pag-asa. At ang Panginoon po na siyang makapangyarihan sa lahat, kaya niya pong walain ang pandemic na ito. At dalangin po natin sa Panginoon na sa kabila po ng ating dinaranas na mapagsubok sa buhay na ito, tayo po ay magiging masaya pa rin. Lalo na po sa darating na Kapaskuhan. Alam po natin na pag Pasko, mga tao ay nagsasaya kasi talagang bigayan ng bonus, bigayan ng mga ginaldo, pagkakaisa ng mga pamilya, na meron tayong mga reunion, pero parang iba, nawawala na ng saya kasi parang hindi nila magagawa yun sa darating na Kapaskuhan. Pero wag po kayo mag-alala, basta si Kristo po ay nasa inyong buhay, magiging kumpleto po ang ating buhay. Kahit na wala pa tayong handa, kahit na wala pa tayong maraming bisita sa darating na Kapaskuhan, basta nandiyan si Lord, magiging maayos at magiging magaan po ang ating buhay. At sa lahat po ng ating taga-subaybay po ng ating programa ng JC LGAA, maraming po salamat sa inyo. Hindi po kayo nagsasawa na subaybayan po ang ating programa tuwing hapon po ng alas 5, every Friday po yun, at every Sunday naman po tuwing alas 9 ng umaga. Dito po sa ating YouTube at Facebook account, nawa patuloy po tayo mag-subscribe, mag-share, at i-likes po natin. At kung may mga comment po kayo, ilagay nyo rin po, sapagat ito po ay tunay na pagpapala po sa amin na nagsisikap po kami na mabahaginan po kayo ng salita ng Panginoon. At nawa yung programa po ito ay maging pagpapala din po sa inyo at kalakasan.
Alam nyo mga kapatid, pagka tayo po ay nalulungkot, tayo po ay naghihina, pag nakarinig po kayo ng salita ng Diyos, kayo po ay lalakas. Kayo po ay magkakaroon ng pag-asa at ang buhay niyo po ay gagaan. Kaya huwag po kayo magsawa sa mga spiritual na bagay sapagkat ito po ay eternal at ito po ay mapapakinabangan nyo. Hindi lang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Okay po ba yan? At sa oras na ito mga kapatid, sa mga viewers po namin, mga subscribers po na nais tumanggap sa Panginoon bilang sariling Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay, nayayaan ko po kayo na tanggapin niyo po ang ating Panginoon bilang tagapagligtas. At sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap at manalig po tayo sa ating Panginoon. Ipigil po natin sumandali ang ating mga mata, taas po natin yung ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa panalangin ito. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa oras na ito at ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Panginoong Jesus, sa oras na ito, ako po'y lumalapit sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Pag-arian mo po ako. Salamat po ng marami. Ako po'y pinatawad mo, nilinis mo, at ginawa mong anak sa mga sandaling ito. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan. Sa pangalan mo po, Panginoong Jesus. Amen. Okay. Ang tinanggap niyo po ay ang ating Panginoong Jesus na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. At kung ang kamatayan po ng Panginoon ay napakahalaga, yun po ay sa pamamagitan din po ng ating pagsisisi na tinanggap natin ang ating Panginoon. At pangalawa po, siya po ay inilibing. Tayo po ay kailangan ilibing kasama ng ating Panginoong Jesus. Sa anong paraan po? Sa pamamagitan po ng bautismo. Para po yung kasalanan na ating nagawa, mailibing po at mapatawad at malinis ng ating Panginoon. At ng pangatlo po, sabi doon, siya ay nabuhay na magmuli. At tayo po ay malinis na, tayo po ay magpapanibagong buhay. Sa tulong po ng Holy Spirit. At bibigyan po ng Lord ang kanyang magiging anak na tatanggap sa kanya ng Holy Spirit para po tayo ay makapagbagong buhay. Para tayo po ay maging anak ng Diyos at makalakad po tayo sa kalooban ng Panginoon. Salamat po at patuloy po natin mga kapatid na subaybayan ang ating programa ng JCLGAA dito po sa ating YouTube channel, sa ating Facebook account. I-click nyo lang po yung JCLGAA at makikita nyo na po yung napakarami nating mga pag-aaral ng salita ng Panginoon. Huwag po kayong magsawa sapagkat ito po ay napakahalaga po sa ating buhay, ang salita ng Panginoon. At salamat din po sa Panginoon sa pagbibigay niya po sa atin ng pagkakataon na makarinig po ng kanyang mga aral. At namnamin po natin ang mga pangako ng Diyos para tayo po ay laging masaya at punong-puno ng pag-asa sa kabila ng mga titinding pagsubok po sa buhay natin. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon at masaya ko rin po ibinabalita sa inyo na pakinggan at sundan po natin yung ating susunod na programa po this coming December po na magkakaroon po tayo ng Thanksgiving Day celebration po. Kasama po siyempre yung presensya ng Panginoon at yung mga kapatiran po natin sa iba't ibang lugar na tayo po ay magpapasalamat sa Panginoon, magse-celebrate po tayo sa buong taon ng ito na tayo po ay pinagpala pa rin ng Panginoon, tayo po ay buhay, malakas, at sa kabila ng mga krisis po sa buhay natin ito, itong taon na ito,
Marami po tayong pinagdaanan na mga bagyo sa buhay, kahirapan, kalungkutan, mga sakit. Huwag po kayong mag-alala. Ang Diyos po ay buhay. Siya po ay nananatiling buhay magpakailanman. Kaya huwag po tayo magpapatalo sa gawa ng kaaway. Ang mga anak ng Diyos po ay laging nagtatagumpay. Kaya magse-celebrate po tayo ng ating Thanksgiving this coming December po. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you!